Libro de Matthew chapter 5 verse 13. Una natin astoy kakapsat. Da kayo, ti asin ti daga. Ngamno ti asin, ti mangnayon, anyang to ti pangasim, kinkuana, awanan, di kapaypayaan na, no digat maibalang itilwan, at bagdi-bagdikanan dagiti tao. Kat isubay ti versikulo 14 kunana, kat pinili na dagiti 10 ket pa nga agyanda kinkuana kintapno ibaw na ila amangas kasapan. Kalapsat kingalayan iti maysa nga asin dakkel ti responsibilidad na ngayon paawit niya po tayo nga Kristo. Ako na inayaban na dagiti 10 ket 2 idinapan ijay banday nagkarkangarag na po tayo nga Isus ko sinuda dagitoy nga mayaban kat bilang da 10 ket 2 ay apel ang kapsa. Katin pagkada kanakwada, nagyang da kinkuana kat sumurot da, tapnon ininasta, inda, ibaga, isao ti Diyos, kayak na masawan, isugday ito iti responsibilidad, ti maysa anak balilin nga asin, nga anak ti Diyos, ikasaba kayo, ibaga kayo, nagiti sa sauna po Diyos, taplong itikasta ay ayatan nga kapsat, datayong aron, itin mo na nga nangayat, anangawat, anak balin ngasin, kain kastamat dari 10 ket 2, inayaban ni Isos ket kunana kadakwada, in kayo ket sabihin nyo, yung mga tao, yung mga sinasabi ko sa inyo, dayday asin. Iso nga na ito'y, hindi may sa kadagiti responsibilidad tayo. Ibaga tayo, kadagiti nagduma, nga di kasasad, pinagbalin nga si, iso timang timpla, ijay panag nga saan, nga naimas, kinsaan anaimbag, kanilman, kinsauman, ni Apo Diyos. Iso nga kunanan to'y, kapsaan kinagayan, versikulo, dito'y kunana diti kunana diti Salmo, kapitulo 37 kastoy iti babasa. Salmo, kapitulo 37. At na mabasa dito'y kunana diti kastoy kakapsat kinagayen. Kapitulo 37, versikulo 1. Kunana diti kastoy kakapsat. Di ka agalimutan gapu kadagiti managdakdakis di ka matapalan nag-aramid ti kinakilo yan daytati kuna isang bisa lagi kuna ti Diyos kini David kakabsat saan mo nga ba dagiti dakes nga arami akinakinlo dagiti tao. Dayta tibilin ti Dios manipod kini David ay ayaten ang ngadwa. Iso nga diti versikulo 3 kunana agtalit ka kin Jehova ket agaramid ka itinenpad agnaud ka kuma ditoy dada ket agtaraon ka iti kinamatalit ka. Kapsat tinggagayan kuna di Diyos at dakuma kadatayo iti panagbiag atas maysa amatalan ngatin tayo pagtalkan awan sa bale no saan na dayday Diyos
tatika puna, kakabsak tinagayon, tatayong arot ti asin, nga agdang ng awat, titirapaw tinaga, nga inyarit nga putay nga Isos, nga inbagana kinapostol Matyo, nga datay kuma, kay itang araman ti asin, saan kumang agkupas, saan kumang mamaykat, saan kumang natumamnay, nudigat at dapay kuma, nga umapagkat, tablong itikasta, mausa, isao ti Diyos, kat tayo yabanag, no kayat tayo nagtalinay, isuray jay kinunana, nga agtalit tayo kay Yuba. Iti, versikulo, 28 kinaitingod lang ang libro, 35. Iti salmo nga kapsat kastoy iti babasa. Kapitulo 35, versikulo 28, kunana. Panasin tayo na basahin. Kat idyak, kat idila. Salitaan ng to, ikinalindin mo. King, ipanangidayo mo, bayan, iti alda. Una, Diyos. Manipod kinilapit. At dating ka, tidila. Kat tidila, isuti mausahan. Kat kunana, tidila, ibaganan to. Tikinaimbang, ti Diyos. Kingwana. Yaban tayo, mga kapatid. Narinig natin kanina yung testimonyo. Yung mga kapatid natin, yung nararamdaman o tinanggap nila na kinaimbag ni Apo Diyos. Dahil ito'y nagapsat kinagayon. Iti maysa kadagresponsibilidad. Iti maysa nga tao nga nangyari amay sa asin. Kaputa na itang asin at nakinuwa na tinaman na kinapran. Ibagana, itinapudno, kay naramit ni Diyos, itibiyag na, kat titaw na bindisyonan, umay, kinukuha na, iban na kay sarakan, kapu, tanay tangasin, kakabsang kinagayon, isunday na, imbilin di Diyos, nga nadan tayo, nga maikat kuma, nga saan kuma maikat, nagyaraman na kinapagad na, tanong na ikatan na ikinapagad yasin, kunana, awanan ti Serbina, kat ipurwag da ijarwa, kat itao, pagdagunda. Kakabsat kinagayon, ipanagserbi, ipanagbiag, kat kuna ang mamati. Aganad tayo na. Aganad tayo na. Tati kapuna, kakabsat mo apay akasoy. Tirason mo apay, ngay bilin ti Diyos, manipod kinilabi, ngamin, di kasasad, di panagbiag, di tirabaw, di laga, saan, pailarin, anapukaw, di naikat, di kinadagas, nudikat, naikarin, di naipagto, ngatibag, uningal daw, dumakes, adumakes. Ngaro, lusika, kasin, siyak, inda kayo. Ang nadan kayo, nga nadiraman ti asin, saan kumaamay ka, nudikat, at kalilaw tayo, ang matalag, manipod iti Diyos. Iti, umuna at Kronikas, Kapitulo 16, at ang mabasa dito, ikakapsa. Ako na natin astol, versikulo 8, una natin astol. O, agyaman kayo kinihiuba, awagan niyo tinagan na, ipakamuyo dagitil ili, dagiti arami. Dahito'y nakapsat nila ngayon. Timaysa ang responsibilidad. Tinagbalin na kasi. Tikunanan ito'y nakapsat nila ngayon. Iba kayo. Sabihin ninyo, alagiti ng tao, yung magandang ginawa ng Diyos sa inyo. Isang kapuna, kakabsat, ilagayan,
Iti versikulo 9 ko na nga, iso, ti ikantaan nyo, dagiti pagdayaw, ikantaan nyo kinkwana, sa uwan nyo ang may lapan, kadagiti nakaskasdaaw, ngartaran. Mabuti mga kapatid kong minamahal, yung kapatid natin, at si Brother John Ray, umawit na naman kanina. Iyon ang sinasabi mga kapatid dito sa kasulatan. Na kailangan ng isang tao ay siya ay asin, kailangan umawit para sa Panginoon. Karabsat, ilagay yan. Ito versikulo 10 kung na naagrag ko kayo. Iti kasauntuan, anagan na. Agrag ko kayo kuma, iti puso, dagiti agsapol, hindi ba? Maligna kayo, kapsat. Dagirak o kinragsak. Iti puso tayo, kapayatan din tayo, panangikan kanta, panangilay dayaw, kanagiti na espiritual, akan kanta ang nadusan ang may paari iti Diyos. Mga kapatid, una na dito'y, marignam, dayday na impuswan, arag ukin ragsa, apay, ay ayagan na ragsa, sika, iti maysa, na asin na nangyarigan, iti Diyos, gaputa saan, anaika, dayday raman tiyasin, amang timpla, kadagiti panbanag, akasapulan, ti maysa nga tao, nga agbyag, iti rabaw, iti daga. Versikulo 11 na, sa pulin niyo, yan, ni Hiuba, kintitig sana, sa pulin niyo akan kanayon, itirupa na. O tignan din niyo mga kapatid. Ibagbaga na dito'y, tipigsa, ti Diyos, iso tibirugan tayo. Tayo so tayo tamat, tipay na, itunggal may saka na tayo. Kat kunana kan kanayon kuma, nga tirupa ti Diyos, tiberberukan tayo, kaya't nang asawan, isuday day, intayo panagkarkarara, ngawan sa bali, nga intayo pangibagaan, nusaan lal, nga day Diyos, kapinati tayo, naging tinagduduma, a problema, kinklase, na sumangbay, inibiyag tayo, kailangan natin mga kapatid, dun tayo, aagkarara, malipod, iti Diyos, asiligan. Iti versikulo 12 ko na, sa pulin niyo, ni Hiuba, versikulo 12, laglagipan niyo, dagiti nakaskasda, nga aramid, nga idaramid na, kadagiti, datatlag na, hindagiti, panagtanang kong na, itingiwat na. Ado karapsat, nagiti, makita tayo, natanggol, ngay naramid ti Diyos, ang milagro ngay naramid na, kadag tayo natatao, na pinarswana, di rapaw, hindi daga. Iso ngay tinay tuwing aldaw, ayayagan na karapsat, tinagayan, sapay, tadatay guma, itangal daw, ilang yarigan ti Diyos, nadatayon kasi, isuda na gitoy, iti responsibilidad tayo, birukan tayo, ni Hiuba at Diyos kasi bibiyag, kat iso, ipangitangkan tayo, nagiti panbanag, iti nabasad, iti panagbiag tayo, iti rabaw, iti daga, padaydayaw, yaapon Diyos. Iti Kapitulo 5, ijay titsto tayo, mapantayon karapsat. Versikulo 14. Una natin kaso, da kayo isila, ilubo. Ti maysa nga ili, anay saad tirapaw, iti maysa turo. Saan ang mabalin? Nga ilubo. Kakabsat, hindi kayo. Ti Diyos, inbagana, pinabas
Kinunana balakwada, sa kabulugan ko. Dakayo ti silaw. Nga agda iti turod. Doon sa bundaw. Kat saan kuma? Yan. Hindi ko na lang. Saan kuma? Nga maisad. Maisad kuma itirabaw iti turod. Saan ang mabalin na ilipod? Noon na tayong arod, tinangyarigan ti Diyos. Nga silang itirabaw itaka. Kunana, may saad kuma ijay, rabaw ituro. Saan kuma nga mailimman, naita na siya. Bakit ganito ang tanong dito mga kaibigan? Kasi maraming nagsasabi na siya ay born again o Kristiyano o tinanggap na yung Panginoon. Pero kung mayroon yung nagtanong sa Kanya, yan, baka ikaw Pentecost ka, ay hindi po. Hindi pwedeng ganon. Sabihin mo ang katotohanan, mga kapatid. Kay suda ito, iti kinunana, da kayo ti silaw, ti lubong, ti may sa kaili. Ang naisaad, ti rabaw, iti may sa turod. Saan ang mabalin na ilibot? No silaw ka marod, mga kapatid. Kat ibagada, na sika iti tiyempo nga adda kayo iti panganan. Tignan ninyo mga kapatid. Marami dyan yung naitaya. Mayroon yung binubuan, mayroon yung alam, mayroon din yung mga marami. Kagaya sa akin, mayroon din na nangyari. Yung kasal doon sa Kaan. Inaawis na mo. Papastor. Maraming papastor. Agad nagsasama kami. Agad dinardaraan. Pastor Layag, mula na kanya. Isombrek, tiniwat saan na isang tibang tulaw tinaaw. Yun ang tanong sa akin eh. Ang sagot ko na naman, oo, tama ka. Anya, timakunam. Kaya dinardaraan na simbrek ka din ka, huwag yung pastor mo. Yun ang sagot ko eh, sa kanila. Anya, simbrek ka din, dinardaraan, huwag yung pastor mo. Kat kunam, isombrek, tiniwat saan na isong timang tulaw nila. Yun ang sagot ko mga kapatid. Parehas din, kami yung pastor. Kung magsinsinada ang dinardaraan, saan. Gusto nga, awan ka akong karason. Kasi, kaya in pastoral, kinsimbrag, sa bali na jayay. Sa bali na jayay. No in pastoral mo, at inusar mo. Yan. Diba? Yung nusimbrag, ay katkusan mo na isang ato simbrag. Kasi, yung mabasa dito sa Biblia, isumbrag tiniwat saan nga isut ibang tulaw ni tao. Tama. Yung na-impastrik mo ay delikado. Doon ka nagsinungaling. Hindi mo sinunod yung sinabi ng Biblia kung ganun ang mangyari. Kapuna kaabsat ilagayan. Ngano da tayong arod di silaw. Ngano da tayong arod di silaw. Nanangawat kay nga silaw nga isu na putay nga Isos. Kuna nga putay nga Isos. Kailangan doon may lagay sa bundok kasi mataas. Parang mailawan lahat doon sa mga paligid. Dahil kakabsat, nagduma na tayo, mga kapatid.
Pentecostal ka, simple-simple ka, paanyag sinjad na karaan, ay saan apo? Inlumbong mo, saan ka nga nagpalinan asilan? Kakabsat nila ngayon, isumat ni Pilipos, Kapitulo 2. Panasan kayo nga basahin kakabsat. Di Pilipos, Kapitulo 2, at dito'y ibabasa kakabsat nila ngayon. Ako nana iti kastoy. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 12 kastoy iti kunana. Panasan tayo nga basahin kakabsat nila. Iti kasta ay ayaten, as iti ianugot yun. Akan kanayon, saan lang nga iti sanok, nudigad ng runa pa'y ita, nga awana. Torpusan nyo, tipan na kay salakan nyo, badlaen, apuyugan, iti budan, kenpilagan. Dahito'y kakabsat tinbati ni Aputay na Isos. Manipod kinapostol Pablo. Ang kinunana nga uray intun awana ko, iti sangwanan niyo, na imimbag abana, na aramidon niyo. Dahito'y abanag abanang takdar, iti pamatiyo, manipod kinaputay na Isos. Ram, tiugali tayo matataw kakabsat ilagayan. Unada karon. No, awan day pusa. Day baon. Takayang kataran. Ganun din yung mga ugali natin, mga kapatid. Kung wala yung pusa, ay, tignan mo. Yung utok, sa mga Tagalog, baon. Nandyan na, takbo na natakbo. Pero kung nandyan yung pusa, ay hindi. Kasdyan, tinangyarigan niya putay na Isus. Nga uray into kadin, no awana. Apostol Pablo, ibagam, na aramidin niyo, dahil diawana, nga da kayo, diagbalin asilaw, iti sangwanan, dagiti tataro. Versikulo 14 kunana, agyaman kayo dagiti isuamin, abang panag na awang kang kanakuto, insubsubya. Oh, yan mga kapatid. Ini, imbaga, sigol dagiti yang people. 20,000. Apod Diyos Santa Maria. Maraming maririnig mo dyan, pakaabot ang tanda na bukaw. Parang hindi silang maniwala. Pero ang katotohanan, mga kapatid kong minamahal, doon tayo makita, mayroon pala yung sobra sa 20,000 na goal ng mga young people na gamitin nila sa BBS. Doon tayo makita, mga kapatid, yung milagro ng ginawa ng Diyos na nagsisilbihan natin. Kinapudluna kaabsat ilagayan. Iti versikulo 15 ko na iti kastoy. Versikulo 15. Taplo awan kumati pakababalawan nyo. Kat natarnaw kayo, anak na kayo ni Diyos, nga awan pakapilawan nyo. Titi, nagkatingaan, iti maysa, akapututan, anak ilo, kinmanagdagdagas, kat iti tingada, aglawag kayo, akasilsilaw, iti lugo. Kakabsat, ilagayan, iti ugali, kin kababalin tayo matakta, iti tiyempo, ngayon tayo aramidin, timay sa kapanat, isuday tuyong tirunwaran na idadong at tanabuto. Ngam malay dayaw iti Diyos kunana, agbalin kay kuma, nga silsilaw. Agbalin kay kuma, nga silsilaw, at aglawag kayo,
nubilang man sika kat awan, iti mabalin mo ngay paay a pinansyal iti dayta nga bangga. Anya taramidan, agkararag ka, dumawat ka iti Diyos, tatlon ang trabaho at agtignay, hadagiti kat tao nga mayat amangkad, may sanay nga panag at ulo, ang may paay iti dayta ang programa. Ramdam mo tayo kakabsat tinagayan, gaputa pinansyal ti kasapulan, ay kahit problema na ita. Ngayon kakabsat tinagayan, kitaan tayo, saan pailang na nagbalbaliw, ki Diyos kapag sersergan tayo, at daging buwan at ikinabagnan, nakaskas na ang 20,000, na saan apagarupan, nagitikat tayo, ramdam ilang tutubo kakabsat, pagarupan da nga marits da, dahil na 20,000 nga gulda, kausarin da, iti BBS, malay dayo ti ato, at na 5,000 anabati, palakpakan tayo dyan. Iti versikulo 16 una na, tapno, na irakunak yun, tisaon ibiyag, tapno ang danto pagkragsaka, ideal daw ni Kristo. Tadyak nagtartaray na awan pinagmamayan na kat jakmat nagbangaw na awan kapaypayan na. Nakabsat ilagayon na Apostol Pablo maragsakan. Ay bagana talagang tao kat talagang tao inaramit ka. Isu nga nagsaon na Apostol Pablo sa buwanan nagtataw ko na saan nga awan ti serbina ti bannog nga naramit ko na kayo ludigan at na serbina gapo na nagbaligi dahil di apanggat na iso di kapuna nga andatay kata ang mga inaydayaw kin mga tantalaw dahil tanagan iti Diyos kakabsat kin gayen. Iti dahito yung libro, Kapitulo 2, versikulo 5, Kurana, basa. Isu nga idinto nga daan galad a Diyos, saan na nga ingkang kanod, di panakipada iti Diyos, banag aribon na iti asalibon ko na. Dito mga kapatid, nagsasalita yung anak ng Diyos, Yesu Cristo. Sabi niya, saan na nga sinalimut-mutan? Tignan ninyo Dayjay, ila Diyos na. Nudigat, binaybayan natin ila Diyos na kat inala na. Timay sa agalad, timay sa atao. Dito'y kakabsat ng ibate. Nabuday na Yesu Kristo ti unidan, ayat na sa awan datay kumamat, nga agpuna, nga silsilaw, titirapaw itinaga, agbalintay kumamat, nga unidan, hadagiti sabsabali, tatlong itikas ka, datayo ti bakuna, nga agbalin asilaw, adakwada, ay ayatan agakabsat. Nung nagduma, datayo, timaigdag, datayo, tisumurot, idjay kasulputan. Yung ilaw natin mga kapatid, patay na yun, wala na yung liwanag. Tayong sumunod sa dilim. Yun ang masama, mga kapatid kong minamahal. Kapuna nga itinay ko'y naldaw, ay ayatan nakabsat kaputa na tayo, itinayari kasilsilaw, agbalintay ko mga rodno nila, amang silaw, kadagiti, panbanag, na saan ang ibag na ramilin na katata, kat iturong tayo ko nga, iti apag iso, adalan, maraydayaw, iti Diyos. Maunay, noong panahon, dito sa New Testament, mayroon din yung isang apostol na po Jesus. Yung pangalan na yung Felipe. Noong nakasakay na doon
isa na pumunta doon sa Europa. Mayroon din yung kasama niya, yung dalawang Eunuko. Ganito ang ginawa si Felipe. Ikaw, tinanggap mo na si Jesus, ay hindi po kailangan tanggapin mo yun. Kasi yun ang talagang binigyan ng Diyos na mangisalakan kita. Alam ninyo mga kapatid, yung dalawang Eunuko, tinanggap na yun. Pagkatapos ng susunod naman, na sinabi ni Felipe, kung totoo ay tinanggap mo ng Panginoon, kailangan sumunod ka rin yung pangalawang gawain ng tao na tumangka kay Yesu Cristo. Ano yun? Kailangan tanggapin mo yung bautisar ng tubig. Yan. Alam ninyo mga kapatid, doon ka nagtaka sa dalawang Eunuko. Doon, hindi uminto yung kabayo, hinihila ng kalisa. Ayan, malampasan na doon sa tarayan, sa yung tubig. Nakita yung Eunuko, sabi niya, kailangan bumaba natin dito kasi gusto mong tanggapin yung bautisar ng tubig. At ko na nagabsat, awan di makalapad. Kahit sino. Kasi yun ang desisyon ko. Ang narinig ko ng isang ministro ng Diyos. Ang kailangan ay tanggapin yung bautismo ng tubig. Bumaba sila doon sa ilog, mga kapatid. Yan. Ginawa yung ministro ng Diyos, si Felipe. Binautisaran na yun. Yung pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Yun ang ginamit ni Felipe, mga kapatid. Yan talaga ang nakasulat ay kailangan natin natanggapin yung bautismo ng tubig. Bakit? Kasi kung ikaw ay tinanggap mo si Jesus, kailangan sumunod ka rin yung pangalawang step na gagawin ng isang anak ng Diyos. Itiday ko ingal daw, kakabsat, kigagayen. Sabay, tadatayo kuma, ngang na ang amati kinapat Diyos. Datayo tinagbalinin na sin, datayo tinagbalinin na sila. Ngaron, saan kuma nga may kat. Dahil pilit kita naman. Dahil tama sin, at isilaw, tangkanayon kuma, ngagran niya, saan kumanga agad, nudigan ang kanayon ngagran niya, tada tayo timang silaw, adagiti kasipilatan. Di apo timang bidisyon, di sa una tinaniwal daw, naimpa, nal daw tayo, nagapsa, pinanayo. Palakpakan tayo ng isa.